Para sa episode na to, lulutuin natin ang pulutan ng bayan. At masarap din tong iulam. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung dressing na lalong nagpapasarap dito. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng sisig! Ito ay remake video dahil yung unang video natin ng sisig, 2009 ko pa na-upload yun, medyo malabo na. Ito, mas malinaw. Ipapakita ko sa inyo lahat ng preparasyon na ginagawa ko. At isi-share ko rin sa inyo yung sekreto kung bakit malasang-malasa yung dressing nito. And speaking of sharing, thanks in advance sa pag-share ng video na to at sa pag-like na rin. Para sa version ng sisig na to, gumagamit tayo ng tenga ng baboy, maskara at liempo. Una ko munang pre-prepare dito yung tenga at yung maskara. Hindi ko pa iihawin yan nilalagay ko lang sa ihawan dahil susuplitehin ko yan. Or itutorch ko. Itong tenga at maskara ng baboy ay nahugasan ko ng mabuti. Pero hindi pa rin natin maiiwasan na magkaroon ng mga buhok-buhok yan. Kaya kailangan lang natin yung itorch para makasigurado tayo na mawala yung buhok. Sinusunog lang muna natin yan. Okay lang na masunog yung outer part kasi mamaya naman papakuluan pa natin yan. Basta importante dito, masigurado natin na matanggal lahat ng mga buhok. Ginagawa ko yun on both sides Tapos yan, binabaliktad ko lang uli at tinutuloy ko lang yung same step. After this procedure, nililipat ko lang tong tenga at yung maskara ng baboy sa isang cooking pot or sa isang malalim na wok dahil papakuluan na natin ito hanggang sa lumambot. Nilalagyan ko to ng dahon ng laurel, ng asin, pati na rin ng luya. Yung dahon ng laurel at yung luya nakakatulong yan para ma-reduce yung hindi ka nais-nais na amoy. Siyempre, di ba maglalagay din tayo ng tubig dahil papakuluan na natin yan. Pagdating sa pagpapakulo, importante dito na pakuluan natin hanggang sa lumambot na to. Kaya naman pinakuluan ko lang to ng 1 oras. And after 1 hour, eto na yon, ready na. Habang pinapakuluan itong tenga at maskara, yung liempo naman ay ini-steam ko. So ready na rin itong liempo. Ito na yung next procedure natin. Iihawin na natin lahat ng to. Pwede kang gumamit ng charcoal grill or ng gas grill, walang problema. Ang pinaka-importante lang talaga ay maihaw nating mabuti yung liempo pati na rin yung iba't ibang parts ng pork na gamit natin. Dalawa yung purpose ng pag-iihaw. Una, pinapaganda natin yung outer texture nito. At pangalawa, nagbibigay din ito ng smoky flavor na lalong nagpapasarap sa sisig. At kung napansin niyo, hindi na natin ito minarinate sa kahit anong ingredient. Hindi ko na nga inasinan yan Basta, ihawin na lang natin kaagad after nating mapakuluan. At dahil nga medyo marami yung ingredient natin, inihaw ko to by batch. Para naman saktong-sakto talaga yung init. Kapag ganyan na yung kulay ng pork, okay na yan. Tanggalin lang natin dito sa ihawan at nilalagay ko lang yan sa isang mixing bowl. Ituloy lang natin ang pag-ihaw hanggang sa maihaw na lahat ng mga ingredients natin. Dapat ganito yung maging kulay ng mga naihaw na natin. For now, itatabi ko lang muna to para mag-cool down. Ito na yung ating dressing para sa sisig. Kumukuha lang ako ng mixing bowl at nilalagay ko na dyan yung Lady's Choice Mayonnaise, sukang Ilocos, hindi yan toyo at meron din tayong ground black pepper, asin at asukal. Gumagamit din ako dito ng liver spread. Ito yung shortcut version. Kung may extra time kayo, pwede ninyong gamitin yung atay ng manok na pinakuluan, imamash lang natin. Naglalagay din ako dito ng lime or ng calamansi. Gumagamit din ako dito ng Knorr liquid seasoning. Ito yung chili, para may konting sipa, di ba? Pero kung gusto niyo ng mas maanghang, pwede kayong maglagay ng sili mamaya. Para sa akin, sakto na muna to. Hinahalo ko lang na mabuti yan. Sigurado ako may nakakunot ang noo dyan. Magsasabing bakit hindi ako gumamit ng utak ng baboy, yun yung authentic. Di ba? Actually, ang utak ng baboy hindi naman readily available yan Yung iba nga sa atin ayaw gamitin yung ingredient na yan Kung may utak ng baboy, well and good gamitin ninyo. Pero kung ayaw ninyo yon or kung hindi available, ang mayonnaise ang pinaka-ideal na alternative ingredient. Once na mas smooth na nga natin yung texture nitong ating dressing ay tinabi ko na muna yon at pine-prepare ko na tong sibuyas. Gusto kong gumamit ng pulang sibuyas pagdating sa sisig. Pero feel free kahit anong kulay ng sibuyas ang gagamitin ninyo
Ang importante, mahiwa lang natin ito ng maliliit. Grabe, nakakaiyak talaga tong sibuyas, no? Okay na to, itabi na natin. Ready na ba kayo? O magcha-chop na tayo. Kaya nga pina-cooldown ko muna kanina yan para hindi tayo mapasok. Kailangan lang nating tadtadin itong sisig hanggang sa maging maliliit na to. Ang gagandaan dito sa ginagawa nating step, may exercise na tayo. Para mamaya, di ba, hindi na tayo masyadong guilty sa pagkain. Pero pagdating sa pagkain ng sisig, syempre, di ba, eat moderately pa rin tayo. At dahan-dahan lang sa pag-chop, ha? Papakunahan ko na kayo, ha? Nakakapagod itong step na to. Pero sa tingin ko, sulit na sulit naman. Kung medyo marami rin yung gagawin ninyong ingredients sa pangsisig at ipangpupulutan nyo to, magpatulong naman kayo doon sa mga kainuman nyo. Ang lagay ay panay pulutan na lang sila at panay kwento, di ba? Tumulong naman sila para patas, o di ba? So yan, basta importante dito ma-chop lang natin ang maliliit. At huwag kayong manggigil masyado dahil sa kaka-chop, minsan yung oil pumupunta dun sa inyong kamay, dumudulas yan. So punas-punasan naman ninyo yung kamay ninyo para hindi dumulas yung oil, para rin iwas aksidente, di ba? So yan, ito yung itsura na gusto nating ma-attain, no? Okay na to. Itatabi ko na at ilalagay ko lang to sa malaking bowl. At paghaluin na natin yung mga ingredients. Ilalagay ko na dito yung sibuyas. Lahatin na natin yan tapos simutin lang natin. At itutos ko lang to. Pabayaan lang natin na mahalo dun sa mga na-chop na natin na karne. Actually, yan lang yun Pagkalagay nitong sibuyas at pagkatos, ilalagay ko naman yung dressing. Tapos ganun din. Pagkalagay ng dressing natin, itos lang natin ito hanggang sa ma-coat na lahat ng mga ingredients. Dito na papasok yung paglagay ng mga sili kung gusto ninyong sobrang anghang ng sisig ninyo. Pero para sa recipe na to, hindi ko na muna nilagyan ng sili. Kasi kung gusto nyo naman ng sili, pwede nyo namang ilagay dun sa sausawan, di ba? Or pwede kayo mag-chop ng sili afterwards. Ang importante lang dito ay ma-distribute lahat ng mga ingredients. Hindi na nga natin to kailangan ilagay sa sizzling plate Kung wala kayong sizzling plate, pwede nyo na itong i-serve as is. Pero since may sizzling plate tayo dito, might as well ilagay na natin para mas maganda yung presentation, di ba? Eto guys, look at that. Ayos, di ba? Pero importante, matikman muna natin to. Ano kayang lasa? Dami, no? Natuwa naman ako dun sa lasa. Okay na okay. Ngayon naman, nagpainit lang ako ng sizzling plate o ng metal plate. Naglagay lang ako ng margarine dyan. Pwede kang maglagay ng butter. At huwag niyong damihan masyado dahil pag dinamihan ninyo, maninilamsik lang yung margarine o yung butter. Tapos, ilipat na nga natin dito yung sisig. Nasa sa inyo kung gaano karami. Yung iba naglalagay ng itlog sa ibabaw, it's all up to you kung gusto niyo. Sa akin, wala nang itlog yan. Ang ilalagay ko lang sa ibabaw ay sili at kalamansi or lime. Since wala akong kalamansi ngayon, lime yung ginamit ko, kaya medyo malaki. Okay na to. Ito na ang ating sisig. Tara, tikman na natin. Ito na yung pagkakataon kung saan tayo nagtitimpla, di ba? Yung iba naglalagay ng toyo na may kalamansi at sili. Sa akin, naglalagay ako ng Nor Liquid Seasoning dito. Shoutout nga pala kay Lucy P834 ng Kainta, pati na rin sa Prohelia family. Maraming salamat sa pag-comment, Lucy. Shoutout rin kay Living with Marie 1009 from Japan. Nag-comment siya sa ating orange chicken recipe. Alam niyo yung orange chicken recipe natin, okay na okay. Kung hindi nyo pa natatry, isearch nyo lang dito para makita nyo yung recipe. Ito, shout out din kay Marivis Tizon 547. A big shout out to you, Marivi, and thank you for commenting. At sa inyong lahat na lagi nagko-comment at nagsishare ng ating mga videos, thank you rin ang napakarami. Tanong, ano ba yung sausawa na gusto ninyo sa sisig? Gumagamit din ba kayo ng toyo na may kalamansi? Pa-comment naman. Paki-comment din kung ano ang paborito mong kapares dito sa sisig.
Tara, kain na tayo!